Mic test. Marites. Yan na lang po ni Kiko. Yan na lang po ni Kiko. Yan. Kamsur and Biko Kolanja, and welcome to our virtual live tour happening here at the atrium of Robinson's Naga. Live na live po tayo sa Facebook page ng DTI Camarines Sur, kaya yung mga nandirito at nanonood sa bahay, don't forget to click that share button para mas marami po ang makakita kung ano ang mangyayari ngayong gabi. And welcome to Feria de Camarines featuring La Vida Coco. And tonight we will be featuring coconut products na food and non-food. So abang-abangan nyo po yan maya-maya lamang dahil meron tayong around more than 20 exhibitors ngayong gabi. Alright. And syempre gusto nating pasalamatan yung mga kanina pa nakatutok at nag-aabang sa ating live for tonight. You may comment kung may mga pa-shoutout kayo, you wanted to say hi sa mga kaibigan ninyo, yan. Open po ang ating comment section for that. And of course, syempre, malaking bagay po para sa ating mga farmers, coconut farmers and MSMEs kung tayo ay mag-share ng ating live for tonight. So aabang-abangan lang po natin yan dito sa ating Facebook page, maya-maya lamang. And of course, gusto po muna nating batiin ang ating OIC Provincial Director, PDJ Percival S. Ablan. Good evening po sa iyo, sir. And of course, our partners, we have Camarines Sur Chamber of Commerce and Industry headed by President Maria Emma F. Lirin. Good evening, Ma'am Emma. And syempre, ang ating Robinson's Naga headed by Mall Manager Christina Dakiwag. And of course, one of our partners for this activity, ang Philippine Coconut Authority, Camarines Sur 1 and 2. For Camarines Sur 1, we have our Division Chief 1, Mr. John I. Villarreal. And of course, for PCA CS2 or Camarines Sur 2, we have Ma'am Mercy Salazar, ang ating Division Chief. Kanina po ang nakasama natin sa ating opening program ay si Mr. Juan Luna, ang ating Senior Agriculturist. And of course, we would also like to thank sa support na binibigay rin po ng PCA Region 5, ang ating Regional Manager, Mr. Mateo B. Zipagan. Okay. So good evening sa inyong lahat. Kung kayo po ay nagtataka kung nasan tayo, nandito tayo sa Robinsons. We have a trade fair na nag-feature ng mga coconut products. Meron po tayong pagkain, meron tayong non-food. Kaya mamaya abang-abangan nyo. And if you would like to buy the products, just take a screenshot ng ating virtual live tour ngayon para naman mag-message kayo after sa amin dito sa DTI Camarines Sur para ma-relay po natin sa ating mga exhibitors yung ating mga pa-shoutout or mga orders in the future. Okay, so let's proceed with our first booth. Yan, nandito po sa aking gilid yung ating special setup ngayong gabi. We have featured here yung ating iba't ibang coconut products na makikita dito sa trade fair.
And syempre, let's grab the opportunity to take pictures ng ating napakagandang setup dito sa Robinsons, di ba? Mafe-feel mo na para kang nasa Singapore. Yan, nakakayaman. Hindi ka mag-feel poor. Okay. So we have here our first booth, ang ating Siligaya Food Products. So meron tayong interview na gagawin sa ating mga exhibitors, while at the same time, alamin natin ang yung mga best products or sinashowcase sila dito sa ating Feria de Camarines featuring La Vida Coco. Hello, ma'am. So, good evening from Siligaya po. Ma'am, magpakilala ka. And what products po yung meron tayo dito sa Siligaya? Hi, good evening. I'm Bing from Siligaya. Sa Siligaya po, meron kaming mga ginataan na bottled ulam. We have kinunot, santol, laing, Bicol Express, at kamyas. Yun, sa ngayon, meron kaming mga free bayong. If you buy one bottle, meron kayong libreng bayong. So, perfect siya pang gift. Yan. At yung mga bayong namin, syempre, native din siya. Ito, mga made from coconut leaves as well. Ayan. Bisita po kayo dito sa fair at supportahan niyo po kami mga MSME. Salamat po. Ma'am, yung bottled natin, how much naman yung price range niya? Yung mga bottled namin, Bicol Express, laing, santol at kamyas, 165 per bottle. The kinunat special, which is yellowfin tuna nga pala, is 185 per bottle. Wow, itong nandito ma'am na basket, ilan ang kayang laman yan? Dalawa? Yes, ito, dalawa. Kung bibili po kasi kayo ng dalawang bottle, ganito magiging itsura niya. Ayan. Tapos kung isa naman, ito, meron. Kahit isa lang, meron ka rin free bayong. Yan, sobrang cute. Lagyan nyo na lang ng ribbon at ng gift tag. Pwede nyo na siyang pangregalo. We also have here, yung mas malaki naman, kasya dito, 3, 4, hanggang 6, yung isang set na ng aming mga products. Alright, last question ma'am. Saan ba natin mahahanap si Siligaya kung they're interested to buy our products? Especially yung mga company natin, di ba ngayon, magki-Christmas na, yung mga giveaway nila sa kanilang mga empleyado. Yan, saan po? Ayan, sa ngayon po wala kaming physical store, pero pwede po kayong bumisita sa amin sa aming production area sa Lumeda Subdivision, San Felipe, Naga City. Also, you can message us on our Facebook page, Siligaya Food Products, on our Instagram account, Siligaya Naga. Yan, you can contact na lang po sa aming social media accounts dahil wala pa kaming physical store. Kaya malaking tulong po itong mga trade fair na ito na binibigay sa amin ng DTI dahil nasa-showcase namin yung aming product di lang wala pa kaming mga physical store. Nagkakaroon kami ng opportunity to sell, maka-direct selling sa aming market na hindi na lang virtually, kundi face-to-face. Malaking opportunity at magandang experience ito sa aming mga MSME. Thank you! Yeah, thank you very much also and congratulations po sa inyong business. Ano po? So, sana po suportahan natin Siligaya Food Products from Naga City. Yan. So, thank you very much, ma'am, ha? So, if you're interested to buy mga gift items, yan, pwede. Siguro pwede natin ipakita yung mga products nila habang tayo ay naka-check sa ating screen. Yan, ang Siligaya. Ang Siligaya po, actually, ang pinakaunang booth pa lang natin na i-feature ngayong gabi. Mamaya, meron pa po tayo. Habang pina-flash po sa screen yung mga products ni Siligaya, I'd like to give a shout out kay Mr. Mark Kevin Mendoza. Pa-shout out po kay Miss Jinky Pesimo. Thank you very much. And of course, Miss Shermay Ragos, pa-shout out daw po kay Bossing Kicks. Hello, Bossing Kicks. Sana nanonood ka ngayong gabi. Yan, good evening. Kung gusto niyo pong magpa-shout out, pwede, wala pong problema. Thank you very much, ma'am. Let's proceed with our second exhibitor. Hello, sir. Yan po. We have Odicon Small Coconut Farmers and Organization. And yan, yung ating grupo. Ma'am, hello po. Dito tayo, ma'am, sa harap. Yan, dito. Para makita natin yung kagandahan ng inyong booth. Sige, ma'am, dito ka po. Ma'am, anong pangalan and anong product, ma'am, meron si Odicon? Okay. I'm Federica Alim. I'm actually an agriculturist of Philippine Coconut Authority. I just happen to, ako muna ang magbantay
At wala na po kasing hindi na makakaabot ng last trip yung may-ari. So, ang Udicon po, or Udico ko, is a product po ito ng Udicon Small Coconut Farmers Organization na in-assist po ng PCA way back 2018 nung binigay po namin yung decorticating facility sa kanila. So for now, ito pong product nila, yung for commercial, is yung all-natural soil fertilizer. Ito yung dala-dala nila ngayon na pang-commercial kasi it's a mixture of coco peat, rice hull, chicken dung, molasses, at meron siyang trichoderma for biological decomposition. So, ready-ready na siyang gamitin for our, it's 50 pesos lang po. 50 pesos lang siya, nasa 0.5 kilogram po ito. Then, meron din po tayong coco fiber. Yung coco fiber ay pwede nating gamitin sa ating mga orchids or hanging plants. Pwede pong magamit yung mga mahilig po mag-garden sa bahay. Mga plantitas dyan, pwede po. Then we also have a naturally weathered coco peat. So, ibig sabihin po ng naturally weathered coco peat, ito po yung naarawan, na initan, and naturally na-drain na yung acidity niya. So far, ito po yung product nila, and hopefully, dire-diretso na po itong business nila. Saan kayo, ma'am? From Udicon, Pasakaw, Camarines Sur. So, Thank you very much, ma'am. So yun, nakita natin. Ano po? So yung mga items na binibenta ng ating Udicon are actually para sa mga plantita, di ba, ma'am? Very eco-friendly. Yan, nauubos na nga daw. Ang ating pong trade fair ay until December 4, 2020. And did you know na extended na po ang oras ni Robinsons Naga? Kaya yung mga dating hanggang alas 9 lang ay hanggang alas 10 na po tayo ngayon. Alright. Thank you very much, ma'am, ha? So good luck sa ating 4-day fair. Now we will proceed with Manoy Elio Integrated Farm. Ma'am, dito tayo sa unahan. Wow. Sige, sir, pwede mong i-flash yung product habang nag-i-interview tayo. Ma'am, pakilala ka, and then what products ang meron si Manoy Elio? Good evening po sa lahat. Ako po si Janie Lynn Cooper Borbe. Yes po. Kami po ay first time po namin mag-join sa trade fair at maraming salamat po sa DTI at binigyan po kami ng opportunity para makapag-join. Kahit po ay first time namin, nakita po namin yung nasa management po ng DTI na gustong talaga nilang tumulong. Kagaya po sa amin ay first time po namin mag-join. Ito pong Manoy Elio Integrated Farm ay isa po itong family business. Hindi pa po namin nakakapag-decide kung magiging na siyang co-op or as a family business. Meron po kami doon sa farm, ay pag pumunta po ang aming farm po pala, ano ko na rin po yung lugar po namin. Yung farm po pala namin ay located po siya sa Zone 1, San Ramon, Tinambak. Along the highway lang po yun. Halimbawa, kung pupunta po kayo ng Seroma, nandun po yung farm. Pwede po kayong mag-visit doon at mag-message po sa aming FB page, Manoy Elio Integrated Farm. At ang mga product po namin na pinaprocess po doon sa aming farm, meron po kaming atsara. Yung atsara po ay ginagamitan po namin ito ng coco sap vinegar. Natural po ito. Yung mga nandito po, like papaya, sile, luya, at bawang, meron na po nito sa farm. Kaya hindi po kami nahihirapan maghanap ng mga kakakailanganin. Ito po ay 150. Meron din po kaming santan. Santan po ay made of coconut din po siya. May sangkaka at pili. Ito po ay 150. Nagpa-process din po kami ng coco sugar po. Ito po ay galing sa coco sap. Yung coco sap po ay pinaprocess at niluluto. At the same time, nagiging po siyang sugar. Yes po. Ito pa po, lulubos-lubusin ko na. Ang dami po naming product. Kanina po, pagdating po namin dito, ay marami po kaming mga sweet delicacies. Ito rin po ay gawa rin po namin doon sa farm. Dahil po ang aking mga kapatid ay marunong pong mag-bake. Tulad po dito sa Bukayo, ito po ay made of young coconut po. Ito pong macarons ay yung sapal po ng nyog.
As in po, tig-dry po siya. And then ito po, na-process na siya. Ito po ay 120, masarap na masarap po ito. Ito po yung first time na ginamit po namin na yung sapal po ng nyog. At ito po yung bestseller po namin kanina, ang daming stock po namin. Ito na lang po yung natira. Buko kasaba cake. Ito po ay made of kasaba na may buko. Isa rin po pala itong tig-process po doon sa pili po. Kaya tinuruan po kami doon po sa pili para po mas ma-enhance at mapasarap. Kaya maraming salamat po kay Ma'am Julie Casaol. Shout out po, ma'am. Salamat po. Ito pa po, meron pa po. Ito po, yung sukang tuba, sir. Ito po ay na-ferment na po sa loob ng 2 taon. Masasabi ko po na bago po namin to minarket, ay nag-stock muna po kami. Kaya anytime na may gusto pong maghanap ng sukang tuba or kokosap vinegar, marami po kaming stock sa farm. Meron din po kaming, eto rin po ay kay Ma'am Julie po, ay na-process din po ito. Maraming salamat ulit, Ma'am Julie. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi po mas ma-enhance at mapapasarap ang aming pinaharang or spice vinegar. Ito po ay 60 pesos. Meron din po kaming, ito po yung Filipino style. Kahit sino po ay pwedeng gumawa kasi makikita lang naman po ito sa nasa kitchen po yung mga sangkap po dito. Pero yung sukang tuba or kokosap, hindi po nyo yan makikita sa kusina. Kaya pwede kayong bumili sa amin ng kokosap vinegar. Tapos po, kayo na rin po ang bahala na po kayo kung anong gusto nyo pong ilagay sa inyong spice. How much, ma'am? How much po yung This product one mo? po is 45. Okay. Ang aming cocoa sugar is 120. Ang aming, ito po yung Filipino style, ay 120 po. Yan. Okay So, po. pwede nyo pong i-screenshot yung mga nagustuhan yung product, then i-message yung Manoy Elio Integrated Farm kung gusto nyo pong directly mag-order sa kanya. Opo, meron pa po kami. Ito po ay salabat with turmeric at meron po siyang cocoa sugar. Kaya tinawag po namin siyang Cocomeric. Ito po ay 120. Special po ito. Gawa po ng aming lola. Wow. Yes. Parang lahat sa family nyo, ma'am, na may pina-process. Yes po. At the same time, sa family po namin, kami pa lang po yung gumagawa. Pero lahat po yun, maraming salamat po sa DTI. Dahil tinulungan po kami at taga-PCA. Ma'am Aileen, maraming salamat po. At meron din po kami, ito po yung best seller din po namin. Tuba juice. Parang ang daming product ni madam, no? Yes po. Malaki po yung farm namin, 19 hectares po yun. Lahat po ng mga product na nakikita nyo po kay Manoy Elio ay doon po ito sa farm ginagawa. And lahat coconut-based. Yes ma'am? po. At sana po, matulungan din kami na magkaroon ng facilities para ma-process po namin to ng mas maayos, para mas ma-enhance pa po namin, matulungan po kami kung ano pa po yung mga kailangan namin para po mas mapabuti ang aming produkto at i-market po namin sa ibang lugar, dito po sa Kamsur, sa Bicol, at the same time po sa ibang bansa na rin. Kasi nakikita po namin ang opportunity ng aming produkto na pwede po siyang pang ibang bansa. Yes. Ito po ang aming best seller din, Cocosap Juice. Ito po ay fresh po ito. Bali po, ito po ay 30 pesos. Meron din po kaming flavored Cocosap Juice. Ito po ay tinuro po din sa akin po ito ni Ma'am Julie. Na-enhance at mas pinasarap po yung pag-process po nito. Meron po kaming melon. Saan po ba ako dito? Yes, sir. Melon po. Yan po yung mga flavor. Meron din pong pineapple juice. Pero po yung iba, kanina po, meron kaming passion fruit at pineapple po. Yung passion fruit po, ayun po yung bestseller me as of now po. Sana po matikman at bukas po ay gagawa kami. Yan, dapat ma'am, damihan nyo pa yung products nyo, Yes lalo na po. pa-weekend tayo ngayon. Opo.
Ito po, yung maliit ay 30 pesos. Yung Coco Sap Juice. Yung flavor juice po namin, 35 pesos. Yung malaki po, Sige ma'am, kaya mo yan. okay po. Meron pong malaki. Ayun. Okay po. 65 pesos po siya. Okay. Wow, ang dami nating viewers ngayon. Thank you very much. At 23 million viewers. Opo. Keep tagging your friends. Ma'am, Opo. imbitahan mo sila na pumunta sa Feria de Camarines. Yes po, iniimbatahan ko po ang lahat na pumunta po dito sa Robinsons hanggang simula po ngayon hanggang December 4, sa linggo po yun. Sana po samahan niyo po kami at suportahan ang aming produkto. At pakifollow na rin po ang aming FB page. Kailangan po namin makareach ng 1,000 para po mas maganda at makilala niyo po ang aming produkto. Ang aming pong FB page, Manoy Ilyo Integrated Farm. Maraming salamat po. Pwede rin po kayo mag-message doon at anytime po. Meron din po pala kami, sir, mga outlet store. Ano ko na rin po, sasabihin. Meron po kami sa Bagakay, Libmanan. Meron po dito sa Kararayan, sa Naga. Meron din po kami sa Pacol, sa Urban. At meron na din po kaming maliliit na store sa mga kainan, sa Kinalasan, sa Didix Lulog po, Didix Kinalog, sorry po. Didix Kinalog. At meron din po kami sa ibang kainan. Yung mga bus stop po dito po along the highway po ng Libmanan to Sipokot. Meron po kami lahat dyan. Sana po mabisit nyo po ang aming mga produkto po. Maraming salamat po and have a day. Merry Christmas po! Thank you very much, ma'am. Yan, kung hindi pa kayo mapabili doon sa lahat ng menensyon ni Ma'am Ay, ewan ko na lang. So thank you very much po. And of course, shout out daw po kay Mr. Ruben Tinoy. Sabi po ni Mr. Ruben Tinoy, galing po yan kay asa na yun? Matias. Yan. Okay, thank you very much sa mga nagsha-shoutout and nagtatag ng kanilang mga friends sa ating comment section. Sabi ni Miss Van Navarro, congratulations to Odicon Small Coconut Farmers. Milestone, kudos to Miss Cassandra or Crisandra and Pilipinas Shell Foundation and DTI Camarines Sur. Okay. Shoutout din po kay Governor Luigi Capital Audio Wins Group. Yan. Thank you very much po sa ating PGO. Yan. Keep tagging your friends para po sa ating live virtual tour. Hello po. And now we have Bicolandia Organic Coco Farmers Agriculture Cooperative. Ma'am, magpakilala ka, ano ang mga best products na pwedeng mabili sa inyo at saan kayo mahanap? Kami po ay co-op galing sa Sipokot Camarines Sur. Ang co-op po namin ay Bicolandia Organica Coco Farmers Agriculture Cooperative. More on po kami mga pang-plants. Meron po kami mga pole, coco pole, hanging pot na gawa po sa bao, ganito. At ito po yung mga samples namin na may mga napagapang na po kaming pole. And as you can see po, paubos na yung stock namin. Wow, first day paubos na. Yes po, thank Ma'am, bukas you po. mag-refill tayo ha, para punong-puno yung Don't ating worry booth. po, tomorrow magsa-stock po ulit kami. And available po kami nationwide. May Shopee account po kami. Wow. Paki-search lang po, Bicolandia Organica. Yes, Wow, meron nasa pa po. Shopee na din Ito po pala. pala ang chairman ng co-op namin, si Hello, Miss ma'am. Good evening si Nerva po. Longasa. Sorry. Yes. So, shout out daw din po. May nanonood sa atin ma'am from Iriga City. So, invite mo na Thank you sila po. ma'am na bisitahin ang ating booth. Yes po, welcome po kayo sa aming booth. Kahit po sa ibang booth, welcome po kayo. From today po, December 1 to December 4. Thank you po sa DTI with PCA. Salamat po. See you po around. Happy Thank you very holiday. much, ma'am. Okay. Alright. So, dito naman po, dediretso tayo. Babalik tayo ng Naga City. Kung tayo ay galing kanina ng Sipokot, ngayon naman pupunta tayo sa Naga City, ang Ethnic Food Industries. Yan. Hello, ma'am, Vicky. So, sinabi ko na pangalan mo, magpakilala ka pa rin po. Yan. And anong product ba ang mahanap kay Ethnic? Good evening po sa Gabos. Sige po. Ako po ang single proprietor
proprietor, single proprietor po kami. Ethnic Food Industries. Nagmamanufacture po, food manufacturing ng virgin coconut oil, saka bottled makapuno. Yan, may bottled Yan. makapuno, virgin coconut oil. Classic sweetened makapuno. Yes. How much yan, ma'am? 120 lang, ma'am. 120 pesos. Nanodan mi po ni sa DOST. Wow, okay po. After kang later, nagkaigwa kami ng virgin coconut oil. Oil naman ang sumunod. From DOST technology, then din kami sa PCA. Yun, na perfect namin yung Yes, mape-perfect na. Virgin Perfect na yan, coconut ma'am. Oo. From there, nagkaroon kami ng mga variants ng PCO. Mayroon kaming massage oil, yung pang-moisturize. May mga scent na siya. How much, ma'am, yan? Kung yung oil natin, may scent na din siya. Anong scent po yan? Yung dietary Ay, sorry. supplement. Yung ating ano pala, itong Ito po massage oil. Anong scent niya, ma'am? May rose, Yan, may rose. ilang-ilang, may mint, may lemon. Yan, 150 pesos. Yes, sir. Okay. Tapos may mouth spray na din. Mm-mm. Yung anti-COVID nga. Yes. Anti-COVID na siya dahil Ano ba marirecommend mo? Kung kunyari ako bibili, bakit kailangan ko bumili ng ganyang product? Kasi kailangan ito, palaging may dala ka. Kasi anytime na magkapi yung lalamunan, spray ka. Ay, pwede yan sa akin, ma'am. Kasi PCO. madalas ako kumakanta. Madalas akong nagsasalita, di ba, ma'am? Ayan. How much, ma'am, yung ganyan? 100 lang. 100 pesos. Wow, very affordable. Kaya bumili na po kayo dito sa Ethnic Food Industries. Yan. Ano pa, ma'am, ang pwede natin ma-showcase? Yung pong yung VCO, hinalo sa beef propolis. Yan, oo. Nagkaroon ng cream. Cream. Maganda. Pangpaganda. Yan. Pangpaganda. Yeah, pangpaganda. Oo, parang maganda na sila dati. Yeah. May healing. Yan na ba yung cream, ma'am? Yan, isang pack na siya. O binibenta mo siya ng isa-isa? Hindi na po, sir, isa-isa. Isa-isa. Magkano po ang isang piraso? 100 lang, sir. 100 pesos din. Pwede ka ng mas gumanda. Oh, wow, gusto ko yan. Ay, ito, sir, healing. Ano po? Healing cream. Ano, ma'am? Healing. Giniling? Oo. May Acapulco siya. Ah. Sa mga kati-kati. Opo. Okay. Oh, interesting, no? Ako, first time ko makarinig ng mga ganyan. So, maganda na at least na-explore natin yung products na pwede palang magawa sa coconut. No? Okay. Ano pa, ma'am? Tapos, sir, itong beef propolis, tapos may VCO. VCO. May kasama siyang May VCO. coffee siya. Maganda Coffee? din sa- Wow. May VCO na siya. May coffee pa siya. Kulang na lang. Inumin ko yan, ma'am. Tapos ito, sir, may elemi. Yeah. Para saan naman siya, ma'am? Pangpakinis. Pangpakinis. Kung hindi ka pa gumanda di sa ethnic, di ko na alam. Tapos may coco jam ka. Siyempre, habang nagpapakinis ka, bibili ka ng coco jam. Pwede naman, di ba, ma'am? Oh. Okay. Ma'am, may Facebook page ba tayo? Ay, yes, sir. Okay. Ano, ma'am, ang Facebook account natin? Ethnic Food Industry. Yan. Ethnic Food Industries po. Bisitahin po natin. Ano po? If you are interested. Yan. Ayan. Ethnic Food Industries by Ma'am Victoria Agumaa. Okay, ma'am. Shout out lang ako ha ng mabilisan. Shout out po sa Waltz Catering, sabi ni Ian Ray de Los Santos. We also have shout out po kay Naputol. Kay Mrs. Sino ito? Okay, shout out din daw po. Watching from Valenzuela City. Wow, from Vanji Picasso. Mr. Dan Bolo and Mark Lucanias. Galing kay Miss Ann Lucanias. And of course, Wenny Audio Operator, sabi ni Mr. Ruben Tinoy. Thank you very much. Tag lang po kayo ng tag ng friends. Ma'am, thank you ha. Maraming salamat. And now, we will be proceeding sa ating next booth naman po, ang ating Kulapnit Lipak Farmers Association
and Sipako Agriculture Cooperative. Yan, dito tayo sa unahan. Yan. Okay. Nandito rin po yung Kulapnit Lipak, tama? Or Sipako lang? Ha? Sipako po. Sipako po. Okay. Sir, ano ang mahanap natin dito sa Sipako? Siyempre, magpakilala ka muna. And then, anong product yung pwede nating suportahan na bilhin? Go, sir. It's your time to shine. Good evening po. Welcome to Sipako Agriculture Cooperative. Saro po sa product na gusto mo introduce is ang samuya pong pandisantan, which is may iba-iba po siyang flavors with, like this one po is with pineapple, and ang iba po is with peanuts and regular pandisantan. May po siyang lahok. So, ang sarap pa po is ini pong Fern Bakers. Sarap po sa nagawa kang Fern Bakers is ini pong pandi coco. Wow, pandikoko. Sir, magkano yung pandikoko niyo, sir? Ang ini po is 100 pesos po. And ito po, may maliit po siya is 50 pesos only lang po siya. Ilan ang laman natin, sir? Yes po. Ng pandikoko, ilan po ang laman? 6 po. Wow, 50 6. pesos, 6. And ito pong 100 is 12 pieces po ang laman yan. Yan. May At coco ito jam po- kayo, sir? Coco jam, meron kayo? Yes po. Oh, yan. Pandisantan, ito pong malaki is 150 pesos and ito pong maliit is 120. Okay. Ano pa, sir? May Facebook kayo, Shopee account. Meron pong Facebook page ang Sipako Agriculture Cooperative. Follow nyo na lang po and like and react na lang Subscribe. po sa mga posts and paki-avail na din po ang mga products namin. Yes, tama yan. Paki-avail yung ating products. Ang Sipako po ay mahanap sa... Saan mahanap ang Sipako? Sa North Coastal po kang Lagunoy. Yan. Okay. Panakpakan naman dyan, o, di ba? Nakayanan mo yun, sir. Wala kang gustong i-shout out. In behalf of kang Samoyang Chairman po, kang Sipako Agriculture Cooperative, gusto mo pong magpasalamat as in maghagad man po ng tabang para mabisto na po ang Samoyang Cooperative as ano pa naman? Growing, di ba? Opo. Growing Yes, na grupo. Mag-grow na ang Samoyang Cooperative. Yes. Kasi first time po ning magsali sa trading. Wow, congratulations po. Ayun po. More to come, sir, na trade fair. Yes po. Yan. So, thank you very much, sir. Ano pangalan mo po? Ako po si Dexter Barquilla Vilasa Yes, from? from Sipako, Lagunoy, Camarines Resort po. Oh, kalain mo, yung taga-Sipako ka. Thank you very much, sir, ha? Salamat. And of course, shout out daw po kay PDJ, sabi ni Miss Ma'am Micaela San Juan. And syempre, shout out din po kay Miss Alia. Sabi ni Ma'am Rose de la Trinidad. Okay, mamaya na po yung tumatawag sa akin. Ma'am, okay, ang next natin na booth naman ay Bukal Coconut Farm Worker Development Organization or Ragay Coco Central. Tama ba, ma'am? Yes, ma'am. Yan. Bukal. Oh, ma'am, pakilala ka. Anong grupo ka, then anong product meron kayo? Ang grupo namin ay Bukal Coconut Farm Worker Development Organization. Ako po si Tessie Claveria. Buong puso po kami nagpapasalamat kasi yung product namin ay ngayon lang namin na i-showcase at first time namin sa isang trade fair. Ang product namin ay Nata de Coco. Kami po ang gumagawa na production ng Nata de Coco at ginagawa namin ng bottle. Dahil po sa PCA at DTI, nabigyan po kami ng pagkakataon na maipakilala ang aming produkto kasi ito ay matagal na naming ginagawa ng aming mga magulang. Minana na namin ito matagal ng panahon. So ngayon lang siya nabigyan ng pagkakataon sa pamamagitan ng organization namin. May papakilala namin ang aming barangay at ang aming produkto. Yes. Ang Nata de Coco po ay ito po na dahil mom doon sa kay Ma'am Julie, nagkaroon ako ng training
Yung product development ninyo, ma'am. na-enhance namin yung production namin ng Nata de Coco, na-sweeten namin at nalagyan namin ng ibang flavor. How much yan, ma'am? Yung ganyan. Pineapple, ito po ay 80 pesos po. 80 pesos. Oo. Ready to eat na po ito. Pwede na po siyang i-dessert. Wow. Pwede din ilagay sa salad ang Yes. Nata de Coco. Ma'am, tamang-tama kasi magpapasko, di ba? Opo. Support local dapat, di ba? Opo. Kung gagawa Oo. kayo ng salad of the year, bumili na po kayo Bumili ng Nata de Coco. Oo, Ito ganda. pong malaki. Ito is plain Nata de Coco. Sweetened na rin. Pwede na rin i-dessert. It's only 150 pesos po. Yan. Yung malaki, 150. Yung maliit, 80 80. pesos po. Yan. Ano pa, ma'am, ang product ni... ano ka, ma'am? Bukal. Bukal po. Ayan, okay. Makikita po ang bukal sa San Fernando, Camarines Resort. Upland area po kami, papuntang coastal. Yun po, nandun ang production namin ng Nata de Coco. Sana sa tulong ng DTI at PCA, mabigyang pansin ang aming produkto na mabigyan kami ng mga equipment at facilities para mas mapaganda at may enhance namin ang aming produkto. Oo. Ngayon ko lang nalaman na may bukal pala sa San Fernando. Joke lang. Okay, barangay bukal pala. Ma'am, shout out daw, sabi ni Miss Van. Hello po sa Best Nata de Coco of Bukal Coconut Farm Workers. Okay, thank you po, ma'am. Yan, shout out daw sa Bukal San Fernando. Ma'am, yung product doon ay sa ang tawag dito, Ragay Coco Central. Opo, sa Ragay. Okay. Yung Ragay Coco Central naman po, ang product na nandito nila ay meron silang coco sugar. Sa'yo ba ito, ma'am? Ayan, nandito pala si ma'am eh. Ma'am, magpakilala ka and then ano yung mga products naman. Ma'am, thank you ha. Maraming salamat. Magpakilala ka, ma'am, and then anong products meron tayo? Good evening po. Ako po si Annalyn Dauran ng Ragay Coco Central po. Taga Ragay po ako. Marami po kaming product dito na gawa po sa Coco Sap. Meron po kaming Coco Sugar, Coco Jam, Coco Crumble, tsaka meron po kaming suka. Yan po ang mga product namin po. At pa pong iba. Yung, ano to, ma'am? Coco Sugar Peanut Brittle. Yes, meron po kami yan. Ngayon ko lang yung narinig, mama. Kasi usually, peanut brittle lang. Ngayon pala, ito ang ginamit natin, Coco Sugar. Yes po. So, mas ginamit healthy siya. Yes Yan. po. How much, ma'am, yung ganyan ninyong product? 120 po. 150 pesos. 120 lang po. Ay, 120. Yes po. Oh, Mura wow, may po yan. discount agad. Joke lang. Bingi lang. Oo. Tapos, meron kayong Facebook account na pwede nilang i-message. Kunyari, Meron gusto po nilang kaming order. Facebook account, Ragay Coco Central po. Yan po. Ayan, meron daw. Mama, huwag kang kabahan, ma'am. Tayo-tayo lang naman. Huwag mong isipin na sa Robinson tayo. Ayan, ang Ragay Coco Central ay of course galing sa Ragay. Ano, ma'am? O, ma'am, baka may gusto kang i-shout out, pasalamatan. This is your opportunity po. Pinapasalamatan ko po ang mga member po namin ng Ragay Coco Central at yung po ng DTI, saka po ng PCA. Maraming salamat po sa kanila. Yan lang po. Okay, thank you very much, ma'am. Meron po tayong kasamahan sa DTI na nagtatag ng mga pages or account or minimension niya yung ating mga nakakasalamuhang MSME para naman po later ma-take note nyo kung saan ninyo sila isi-search. Yan. So thank you very much, ma'am, ha? Okay, ngayon, dediretso naman po tayo sa Pinitan Agriculture Cooperative or PAC. Oh, ma'am. Hello, sir. Oh, tingin tayo, ma'am, sa camera. Makikita ka worldwide. Oh, ma'am, mag-hi ka. Anong pangalan? Hi. Anong produkto ng grupo? Okay po. Good evening, everyone. My name is Teresita Robles from Vice Chairman po ng Pinitan Agriculture Cooperative. And we came from Siruma, Camarines Resort. So, yun po, ang product namin ay, kanina po, medyo marami siya. Oo. Siguro naman po, manunotice natin, among all the exhibitors, kami lang po yung may ganitong product. Yes. Anong tawag dyan, ma'am, sa pakakagat niya? Ano po, made of fiber, coco fiber. Coco fiber. So, we called it all
coco fiber product. Oo. So, mayroon po tayo dyan. Ito po yung family chicken namin. Oo. Chicken yan, ma'am. Yes po. Kala ko kalapati. Ay, Joke lang. hindi, sir. O, chicken. Opo, Tapos, nabili na po kasi yung iba kanina. Mm-mm. And then po yung karamihan po nung ano namin is nandoon sa, sana po, mayroong mga... nandun naka-display sa Yes gitna. po, opo. Ma'am, kunyari ganito, magkano na siya? Pag ganito sir, set po yan, one set is 600. Oo. Ito po ay 300. Yung kanina po, pinakamura namin is 200. 200 pesos. Yes Pero po. magre-refill pa naman tayo, di ba, ma'am? Kasi hanggang December 4 pa tayo Yes di ba? po, bukas po mayroon po kami Ayan, may mga darating pa daw po bukas sa mga Ito po, product. kaibang po kasi ng product namin. Talaga pong hands-on. Yes. From decorticating machine lang po ang Oh. katulong namin dyan. And then po, Talagang mano-mano, ma'am. yes po, kamay na po ang gumagawa Wow, niya. So, congratulations, yun po, mama. Napakagaling naman ng mga taga-Siruma. Yes, opo, Yan. kayo, sir. Palakpakan naman natin. Thank Virtual round of applause. Yan, watching now, Ma'am Jeannie pa. Hello po. Yan. And magkano naman po yung ganyang item, ma'am? Ganon din po. Same lang po Yes ang range. Itong Yung mga other level items lang sa inyo pa po yan. No po, hindi. Na, Yung okay. ganito lang yung product namin, Ito yung sir. product ng mga taga-Siruma. Made of from decorticating. Ma'am, kunyari gusto namin mag-order, saan ka namin mahanap? Ma'am, harap ka. po. May Facebook page po kami, Pinitan Agriculture Cooperative po. Yun, dun po lahat ng product namin ay makikita po. Alright. Meron lang po akong gustong i-thank you. Yan. Thank you po sa PCE at napaka-supportive po talaga nila sa amin. Mm-mm. Pwedeng mag-volume order. Throughout po. Yung machine namin ay galing po sa kanila. Yes, ma'am. Nagkita din tayo sa wakas. Dati lagi lang tayong Zoom. Matagal na po tayo. Sorry. Tagal lang tayo nag-uusap. Okay lang po. Oo. Mamaya na natin pag-usap. Okay. Okay, thank you very much po. And now we will proceed naman sa ating presentasyon Interrelated Livelihood Agriculture Cooperative or PILAC. Sino po ang ating pwedeng makausap sa ating grupo? Yan, ikaw sir, ikaw na ba? Ayun sir, microphone. Oh, yan. Okay sir, pakilala ka sir, anong product, mga magkano ba yung ating mga item? Ayun sir, camera. Saan? Doon ka daw sir para makita ang kagwapuhan mo. Una sa lahat, gusto kong ipakilala ang aming samahan, ang presentasyon Interrelated Livelihood Agriculture Cooperative. Na-registered ang PILAC since July 23, 2018. So ang PILAC ay nandoon sa Zone 7, Binavista Presentasyon Camarines Sur. Actually, ang PILAC ay intended sa agricultural production, abaca, coconut, tiger grass, then mga fruit-bearing trees and vegetables. Subalit, nakita namin na may malaking pangangailangan ng mga kababaihan, kaya nag-engage kami sa ito, handicraft making. So ito ang pinagkakaabalahan ng mga kababaihan namin, mga membership ng PILAC. Pero ito ay nasa stage pa lang kami ng product development, kaya ang produkto namin very diverse kasi tinitingnan pa namin kung saan talaga magaling ang mga kababaihan. Kaya makikita mo dito, ang dami. Sige sir, magbigay ka ng example. Kunyari Sample, itong product. bridal tray, midreba bridal tray, lalagyan ng mga prutas, kung ano-anong mga gamit sa table, Yan. sa kusina. Magkano naman sir yung ganyang item? Mura lang ito, 80 pesos lang to. 80 pesos. Oo. Grabe, mura sir Tapos ito, basket fruit, ganyan, lalagyan ng mga prutas. Ito naman, yung mga maliliit na Sandok. sandok. Sandok ba yan sir or pangkamot? Sandok, gawa sa sa coconut shell. Yes, coco shell. Coco shell. Tapos ito yung pangkamot. Yan pala yun. Akala ko yung sandok. Tapos ito yung parang giant
kutsara. Pansandok sa mga guto. Ayan, sa mga mahiling magluto, sir, no? Pero nagkataon, na-inform kami ng PC na baka pwedeng mag-sali dito sa trade fair. Kaya nabigla kami, hindi namin akalain na magkaganon. Nagkaroon lang kami ng preparation mga 20 days, 21, ganon. Pero ang instruction sa amin, ito ang gawin namin. Opo. Lampshade. Wow, oo. Oo. Very creative, sir. Sir, ito rin yung material na ginagamit natin sa tingting. Oo. Oh, wow. May ilaw to. So, level Ayun up. ako nasa na itong taga dito ay na nag-order nito. Wala pa, Oo. hindi pa kinukuha. Parang level up, sir, yung tingting natin. Usually, ang alam natin, sa tingting lang siya, walis tingting, no? Oo. Ngayon, pwede na siya maging lamp. Walis tingting. Yan. Congratulations, sir. Sir, Tapos- magkano yung ganito? Ha? Magkano po yan? Wala pang specific na presyo to, pero sa estimate namin, maghahalaga to ng mga 250 to 300 kasi may bakal yan eh. May nagkaroon pa ng pag-welding. Yes. Oo. Mas maproseso Yung siya. bakal lang ang ginamit yan, mga 85 pesos na, plus Oo. labor. Tapos yung pagtali-tali nito, matrabaho pala yan. Okay. Very laborious. Then ito, lampshade din. Ito, mga midrib din na Midrib gawa-gawa sa- basket. yung mga binibitin-bitin ba na linalagyan na kung ano nung chiche buritse, ganon. Ito hanging yung lalagyan ng orchids na may charcoal. Oo. Yung mga plantita natin, sir, no? Pwede dyan. Ito, stake plant. Linalagay ito sa pot, tinutusok, Pwede ng pagapangan. pinapagapangan ng yung Plants. pwedeng orchids, mga plants Oo. na gumagapang. Oo. Mura lang to. Mga Magkano, sir? 100 lang. 100. Sure ka na ba, sir? 100. Ang isa. Sige. 100 Ito daw naman, po. from Ayan, Coco- maganda yan, sir. From Coco Choir, doormat. Floor mat na Coco Choir. Doormat. Magkano naman po yan? 100 din to. Parang hindi ka sure, sir, ah. Ito, pagapangan ng orchids. Yan, tama. Oo. Yung sa dingding. Pwede Sa mga tamnan din halaman. ng mga halaman din. O kaya yung mga mahilig pong magtanim, maraming halaman sa bahay, o pwede kayong bumisita dito sa booth nila, sir. Maraming Charcoal kami, mahanap. mura lang to. Parang 30 pesos lang yata to. Ano po yan? Charcoal from coconut shell. Coco shell. Coco shell. Charcoal na coco shell. Yan. So ang karaniwan ngayon na ginagawa ng mga Dun, sir, sa kababayan camera. namin, mabilis na pinagkakakitaan nila ito. Mabili to. Yang ating walis tingting. Walis ting-ting. Oo, sabi nga kanina po, hanggat may wawalisin, may walis tingting. O yan na yung tagline niyo, sir. Ito, from coconut shell, parang lang yan, parang ineksperimentohan lang, lalagyan ng mga barya-barya. Gusto ko yung mga ano ni sir eh. Oo. Yan, Barya-barya. sige. So, in general, na ang PILAC, nasa early stage pa lang ng product development. Tinitingnan Pero ang pa lang- dami yung product, sir, ah. Oo. Congratulations. Gustong-gusto ng mga kababaihan eh. Opo. Oo. Yan. And maraming salamat din po kasi meron kayo nakikreate na trabaho sa ating Oo. mga kababaihan. Yan. Sir, saan natin, kung kami ay order, meron ba kayong Facebook? Wala pa kaming Facebook page, pero ang email ad namin is pilak2021@gmail.com. Yan. At gmail.com. pilak2021@gmail.com. Wow, social kayo, sir. Wala kayong Facebook, pero may email kayo. Yan. I-email nyo na lang po, especially kung marami kayong i-order. Di ba, sir? Okay. Ayan, Oo. okay. Sir, thank you very much, sir, ha? Maraming salamat po for sharing sa amin kung ano ang pilak. Maraming salamat din po. Oh. Welcome from Pilak. Magpasyal kayo doon sa ang presentasyon ay papuntang Karamuan. Oo. Dumaan kayo sa amin. Pasyal kayo. Yan. Liko kayo bago magkaramuan. Ligaw kayo sa dagat kahit sa ilog. Okay, thank you, sir, ha? Maraming salamat po. Next, we have Arfes Arts and Craft from Minalabak. Ayan. Ma'am, pakilala ka and then ano ang product ni Arfes? Ako po si Arlene Vianson, owner po ng RP Arts and Craft from Minalaba, Camarines Sur. First time ko po na mag-join sa trade fair po. Gusto ko po mag-thank you sa
DTI at sa PCA po. Sa pagkakataon pong 80,000 muya, lalo na po sa Kuya Nad, first time ko po sa trade fair kang Coco La Vida. La Vida Coco po. Thank you po. Ako po may products, ang products ko po ay more on basket po. Ito po is, may sizes po ito, small, tsaka may medium po siya. Ito po yung small. Ito po ang medium. Then, ito rin po yung large po niya. Wow, may extra large ka pa talaga, ma'am, ha? Hindi ka Yes po. tumigil. Ito po, ayan, ang price po ng large ay 555 po. Ito po ay gawa sa bunot, lubid po ng... Wow, bunot, ma'am. Bunot po na ginawang lubid po. Grabe. Alam mo, napaka-creative ng ating mga kliyente, no? Ng ating mga entrepreneur. Kasi yung dating bunot, alam lang natin yung panglampasing sa halaman. Di ba, ma'am? Tapos ngayon may basket tayo. Okay, sige ma'am, continue. Ang medium po ay, ang price niya po ay 290 po. Ang small naman po ay 195. Ito po ay, ang lamp din po, more on ang karamihan po nagsimula po ako sa mga lamp. Actually, yun po ang pinagsimulan ko. Ito po ay nagkakahalaga po ng 530. May do po po din siya sa bunot tsaka po sa po siya ng ng coconut, yung shell niya po. Opo, ito yung ginawa. Yeah po. Ikaw din yan, ma'am, gumawa. Yes po. Ano ba yan, ma'am? Tarsier? Kuwala, sir. Ay, sorry. Kuwala pala. Ito rin po ay din po, lamp din po. Worth 600 po. Di na nga ako mamanguhula. Yes po. Ito rin po ang, sa ganito Ito rin ma'am, maganda po, siya sa mga kunya isala, no? Yes po. Oo. Ito po ay chandelier po na gawa rin po ng Minalabak. Nagkakahalaga po to ng 3,200. 3,000? Yes po. Meron din po kaming coco fall, tapos nagawa po sa kahoy. At meron din po siyang PVC po nagawa sa po. okay. Kasi may customer po kami na nag-request po ng PVC para di daw po nabubulok yung niya po. Okay. Para daw di mabulok Opo. agad. Ang iba po ay may design po. Ito po ay heart ang design niya po. Pero hindi ko na po siya binat ng lubid para maiba din po siya. Oo. May basket, may fruit tray din po ako. Nagkakahalaga po siya ng 180. Pwede yan, ma'am. Kunyari, di ba, mag-giveaway ka? Yes po, sa mga giveaway po, Oo. sa mga po. Yan, ma'am, isa. Ano ang tawag dito? Ito po ay po, dinisign ko lang po ito na ang purpose ko po nito ay double purpose po siya. Pwede po siya sa gamit, lagay ng gamit, or ng prutas, or ng mga accessories po. Pero may customer po sa amin na ang ginamit niya po ay ginamit niya po sa lagayan po ng ng Belen po, yung sa Christmas decor oo. po. Belen? Ginamit niya po, opo. Actually po may order po sa amin ito na maliit. Yun ang order, may customer po na naka-order po ito. Nagkakahalaga po ito ng 600 pesos. Meron din po kami ng lamp po ng ng yung nakabitin. Mga lamp. Yes po. Nagkakahalaga po ito ng 570. Ito po ay nagkakahalaga ng 580. 550. Ito rin po, parang ito po ay inahango po namin sa design po na parang yung guava po, ang design niya po. Nagkakahalaga rin po ito ng 550 po. Ito po ay coco pot din po. Sige, ma'am. Go lang. Sorry po. Ang halaga po nito ay 65, pero ang last price niya po ay 50 pesos po. Wow. So, meaning, may discount sila pag bumili sila Yes dito po, sir. during feria. Yes po. Lahat naman po binibigyan po namin ng discount. Wow. Pag nagtawad po si customer na kaya naman po sa price, ibinibigay ko po yung pricing niya. Oo. Ito rin po ay gawa sa po sa shell ng nilagyan ko lang po siya na design po ito ay nagsuggest po ang aking anak po ang nagsuggest po ito. Gawa ng peacock po. Grabe na yung in-evolve ng product mo, ma'am, ha? Based Yes, nung ma'am. una nating pagkikita. Yes, ma'am. Oo. Tapos ito po ay ginawa, inassist ko lang po ito. Gawa po ng, yung unglong po ng nyog. Tirinay ko po siya ang gawing pang display. Actually po may order po sa akin ito. Ang request niya po, yung may ilaw po ang gusto niya. Kaya i-deliver ko po sa kanya. Nagkakahalaga rin po ito ng 180 po. Tsaka ito po ay gawa rin po sa shell ng nyog. Lamp din siya, ma'am, no? Opo. Lamp din po siya.
Nagkakahalaga po siya ng 450. Mayroon din po kami at po, ito po. Nagkakahalaga po siya ng 130. Ang shape po niya ay heart. Yes. May ibang design Para po sa siya. mga in love. Yes po. Paano pag hindi ako in love, ma'am? Pwede ako bumili? Siyempre po. Kahit Okay. sino po. Ito po ay flower pot po. Ang design niya po ay flower po. Nagkakahalaga po siya ng 150. Yan sa mga plants yan, di ba, Yes ma'am? po. Ito po ay lamp din po. Pero pwede po siya ng nakapatong lang. Pwede rin po siyang isabit sa dingding. Kasi double purpose po siya. So sila ang magde-decide. Yes po. Oh, wow. Di ba? Ang upat pala namin may small, medium po kami. Ito po. Yung small niya po ay halagang po. 60 pesos po yung maliit. Tapos po yung sunod niya pong size ay 110. Alright. Ma'am, saan kanila mahahanap? Pag kunyari gusto ko ng bulk orders, maraming order. Yes po, ang RV Arts and Craft po ay may FB page po na nagsimula, mula pa po ng 2018 pa po ay may page na po si RV Arts and Craft. Pwede nyo po ako i-message or may calling card po ako na binibigay po dito. Ito po, nag-thank you rin po pala ako kay Sir kasi tinuruan po nila kami maggamit ng mga props na pwede namin magamit. May calling card po kami binibigay. Pwede po kayong tumawag sa akin or mag-email, mag-message po. Yes. Proudly made in Manilabak. Opo. Ang gusto ko lang po pang malaki ang gawa po namin ay puro made of hand po. Mano-mano po kaming gumagawa. Yan, mano-mano. Kasama ko po mga anak ko sa paggawa. Yes. So yung atin pong, pag bumili tayo ng product natin, talagang effort yung Yes po. ating Pinagpupuyatan po. Yan, pinagpupuyatan. Kita ko nga, ma'am, di ba overtime kayo? Po. Yeah, so thank Thank you you, sir. very much, ma'am, ha, for Yes, sharing sir. your product sa Arfes. Arts and craft po. Yeah, arts and craft. Ngayon naman po, i-showcase naman po natin yung product ng Malinaw. Okay, yung Malinaw po, meron silang, yung ating Malinaw Farmers Association, meron po silang makapuno pie, meron din po silang makapuno tart. Yan, so iba't ibang produkto po ang mahanap. So naghahanap kayo ng mga makapuno, 'di ba? Pwede po kayong bumili dito. Ang kanilang makapuno tart, ito po made in Libmana naman po ito sa Malinaw, Barangay Malinaw. Kaya pwede rin po kayong mamili dito. Kung ako sa inyo, i-hoard ko na yung mga products na nandito. Kasi pwede nyo na po itong gamitin pang Christmas gift, exchange gift sa inyong mga company giveaway or kaya naman sa inyong office Christmas party. Yan, maraming kayong time. Meron tayong Saturday and Sunday para mamili pa po dito sa Robinsons Naga. Okay. And at this point, we will now be proceeding naman sa isang local Bicolano restaurant in Camarines Sur. We have Coconuts Bicolano Restaurant. Yung so ating Coconuts naman po ay actually a local restaurant here in Camsur. Yan. So meron sila dito mga menu packages na pwede niyong i-avail. Kasi si Coconuts po, they always integrate yung kanilang mga products, yung kanilang coconut sa kanilang mga nilulutong produkto. Actually, meron silang buko pandan juice, 'di ba? Kung kunyari sa office ninyo ay kailangan niyo ng mga tawag dito, snacks, pwede kayong mamili. And ang mahalaga, may free taste. Yan, meron tayo ditong, ano ba ito? Wow, coconut sisig. Tama ba, ma'am? Yan, may sisig. Ang ginamit nila dito, instead of mayonnaise, ay coco milk. Akalain nyo yun? Alam ko. Hindi po akong owner. Alam ko lang. Ay, ano po. So, kung gusto nyong matikman, yung sisig na hindi na mayonnaise ang nilalagay at coconut milk na, well, kailangan nyo pong matryan sa Coconuts Bicolano Restaurant. Ito po, along Dayangdang lang po ito. Tama ba ako? Yan, tapos, punta po kayo doon. Kita-kita na lang tayo doon sa Coconuts. Shout out kay Mr. Seth Aguinilio. Hello, Sir Seth.
Kamusta? Pasalubong po sa Metro Manila. Now we have naman from Goa, mga products from Goa. We have ARAM Food House or La Comida Goa. Ayan pala si ma'am. Nakala ko kung nasaan ka mo. Kala ko galing ka pang Goa. Ma'am, magpakilala ka. Anong product ba meron si La Comida? Meron po kaming laing, 150 lang po siya. And then, sinantolan Tapos sabihin mo na ma'am kung magkano siya para alam na nila agad. Sinantolan po, 160. Yes. And then, Bicol Express, 160 din po. Ma'am, yung Bicol Express nyo ba maanghang o tama lang yung... Maanghang po siya, bestseller maanghang. namin. And then, may bundle na din po kami, Bicol Express, tapos laing po, 300 lang po. 300 na, 300 discounted lang po. na siya. Opo. Kung bibili ka ng yung inyong bundle. So, pwede siya ma'am pang Oo, giveaway. pwede din po mag-message na lang sa page ng La Comida Goa. Kung Yan, gusto La nyo. Comida Goa ang hahanapin Oo. nila. Yan. Abil din po kami yan, ma'am, buko wholesale pandan. price. What? Yung buko pandan. Ay, snack pala yan kanina. Salamat po. Oo. Tapos meron pa kayong product ata, ma'am. Yung inyong Coco Jam. Nandito na ba? Wala Tapos pa. na po, sold out na daw po. Sold out. Pero meron din kayong sinantolan. Opo, Sinantolan. etong 160 pesos. So meron silang laing, Bicol Express at sinantolan. So very accommodating naman po ang kanilang social media page. I-like nyo lang po La Comida Goa. Yan, shout out kila Ma'am Debbie and Sir Christian. Hello, hello. Ayan, okay. Yung mga nanonood nating viewers online, keep tagging your friends po. Pataasin ulit natin yung engagement ng ating virtual live tour. I-reshare ang ating virtual live tour kasi meron pa tayong few booths na i-feature. So thank you very much, Mama. Maraming salamat. And now, we will be proceeding naman sa ating next exhibitor. Kung kayo ay naghahanap ng maanghang-anghang pa din, yan, meron tayong may offer si Sir Roy. Sir Roy, pakilala ka, anong products meron kayo, and then how much? Hello, good evening po sa inyo lahat. Ako po si Roy Serio, ang owner po ng Serio's Food Products. Mainly po, ang mga products namin ay gawa sa chili. And then, ang mga siling ginagamit namin ay yung mga super hot chilies, kagaya ng Carolina Reaper, Ghost Pepper, kagaya po yung nandito, and then Habanero, yun po. Yan, magkano nga sir yung ganyan natin? Ito po ay 120 pesos. Ito po ay gawa sa Ghost Pepper at purong sukang tuba. Yan, di sobrang anghang yan, sir. Hindi naman gaano. Mas mahang pa rin yung Carolina Reaper. May multo ba dyan, sir? Wala naman. Yun lang talaga yung pangalan. Kasi ghost. Okay. Tapos sir, ang ganda ng packaging niyo Very interesting. Yes Yan. po, thank you po. Sa katunayan, sir, ito po, last year nanalo siya ng most innovative packaging. Yung during Bishop Francisco Gainza Trade Fair, meron tayong na-awardan kayo as Best Product Packaging. Tama? Yes po. Opo. Yan. So mahanap sir sa Facebook, ano ang Facebook account or social media accounts ni Serios? Sa Facebook account po, i-search nyo na lang po, Serious Chili Products. And then sa Shopee po, meron din po kaming Shopee. Serious Chili Products din po yun. Pwede po tayo mag-ship throughout all over the Philippines. Nationwide po yan. Yes. Actually po, yung ating mga, kumbaga, coco vinegar ay tawag dito, na-distract ako. May nakita kasi akong coconut. Yung ating mga coco vinegar, usually, hindi siya masyadong maanghang or walang maanghang. Pero yung sa inyo, sir, may, kumbaga, may twist, Yes po. Ginawa po talaga namin mas maanghang siya sa iba. At ang ginamit namin na sila ay ghost pepper para magkaroon siya ng distinction para laban talagang, sa iba. kakaiba talaga siya. Okay. And then- So thank you very much, Sir Roy, Sige po. And good luck sa business. I-search nyo lang po, Serious Food Products. Masi-search nyo pa dun yung mga iba-ibang product ni Sir. Ano po, na more of yung natin, ma'am? Sir, chili products. Yes po. Naman. Yun na lang po yung search natin sa mga social media. Okay. Thank you very much po. Thank you very much. Maraming salamat. And good luck. Okay. So, bigay nyo na lang po kay Mr. Kiko yung microphone. Next, we have Journey Handicrafts Manufacturing. Yan, shout out muna daw po sa Capitol LED operator na si Matias. Ang dami naman fan ni Sir Matias. Nagkakaka na po sa technical side. Oy, sana all. Sir, pakilala ka, anong products meron si Journey? Igawa man po kami ng mga lamp. Igawa man po kami ng mga lamp na pwede po sa
Sige sir, lapit mo sir yung microphone para mas marinig ka. Ning lamp po, sir. Ang bulb niya po is LED. Tipid na po siya kaysa bulb. Araw kaya. Tapos ngunyan po, ang pakagibo niya po kasi igdip, made in Bagol po siya. Oo, bagul. Mapao. Ano yan? Mano-mano din yan sir ginawa. Po. Mano-mano. May machine man po siyang pigibo, pero hindi sa mga dahon niyang pakagibo. Detailed po kasi siya. Oo. Detailed po siya. Ini po, tinahi po siya kang nawe. Oo. Na dawa po siya maalog na arog kaya. Hindi siya basta-basta Matatanggal. O how much sir yung ganito nating lamp? Ni po sir, nagkakantidad po ng 1,000 pesos lang. Yan. Magandang accent na din siya sa bahay, no? Apo. Yan sa sala, ano po? Yan. So iba-ibang klase sir ng lamp meron tayo. Ito po, itong isang lamp na to, 1,500 naman po to. 1,500 naman po yan. O ito sir, isang klase. Kasi interested ako dun sa ano niya, oh. Yung kanyang base, coconut talaga. O magkano siya sir? 750 lang po. O, ang galing ng concept nyo dito sir, ha? Kung nakikita nyo po ng malapitan, yan sa screen. Yan. O, sige sir, ano pang items meron tayo? Tapos itong sir, itong mga yung dinalagay sa office sir, yung pwede mo siya Oo. lagyan ng Yung may lagyan ng pangalan. mga pangalan. Oo. Ganun. O sir, doon ka daw harap. O magkano naman sir dyan pag lalagyan ng pangalan? Ito po sir, 1,850. 1,850. O pag walang pangalan, Alin po? Kasi wala pa. walang pangalan. Pag may pangalan, mahal na. Ayan. Tapos ano pa sir? Ito po, mga baso po. Mga baso. So, wow, kakaiba ah. Pwede ba ako magkape dyan, sir? Pwede po. Pwede. Pwede po. Kasi Ang wala tawag, naman- Coco Coffee. Coco Coffee. Walay. Sige. O, tapos, magkano yung baso? 150 lang. 150 Meron pesos. din kaming parol. Ay, ang cute niyan, sir. Magkano naman yan, sir? Sa 180 po. 180 lang? Napaka-affordable, sir. Marami pa ba tayong stocks niyan, sir? May stocks pa tayo niyan. Sa ngayon po, wala pong Walang So pag nabili ko na to, Pero madali lang po. oo sir, gawa kayo. Kasi for sure, yung mga nanonood ngayon, pag nagandahan talaga sila sa product natin ngayong gabi, pupunta yan dito sa Robinsons at mamimili yan. Tapos- Meron na bang nag-reserve niyan, sir? Po? Meron nang bumili niyan? Po? May bumili na po ba niyan? Wala pa po. Wala pa. Kasi- Akin na yan. Sige, ano pa? Kutsara po. Kutsara. May tinidor. Wala. Wala. Pang sabaw lang to eh. Pang sabaw lang. Uy, ako sir, sabaw ako. Okay. Magkano sir yung nyo? Kutsara? 25 pesos lang po. 55 pesos. 25. At 25 lang. Yan. Ano pa ang pwede natin i-feature? O Eto. may kayo, lampaso. Lampaso, kakaibang lampaso. Oo nga, ang kintab naman ng lampaso nyo, sir. Parang yan yung nilampaso. Kakaiba, ah. Magkano naman po yan? 50 pesos lang po. 50 pesos. So lahat kayo, sir, ay from Journally. Ay, ano ba to? Journally, tama? Journally po. Yan. Ang Journally, sir, taga saan? Goa rin po. Goa, Camarines Sur. Goa Salog. Yan. Goa Salog. Sir, imbitahan mo sila na kung may Facebook kayo, tapos bisitahin kayo dito sa Robinsons Naga. Meron din po kaming Facebook page, Journalin Handicraft. Then, doon nyo na po makikita yung number namin, contact number namin. Tsaka, nag-offer din po kami ng order na kung nakadepende sa anong gusto nyong design. Then, mga pasalubong na nag-offer din po kami. Yan. Pwede pala sa inyo, sir, kunyari may gusto kong design, Apo. pwede yan sa inyo. Opo. May message lang kayo. Opo. Okay. So, thank you very much, sir, ha? Ano, sir, pangalan natin? Mark Kevin Mendoza po. Mark Mendoza. Kevin Mendoza. May Kevin. Ayaw mong Mark lang. Sige. Thank you very much, sir. Mark Kevin Mendoza. Okay. Punta naman po tayo sa nag-iisa and only ang pagtatagpo ng dalawang host. Okay. We have Miss Ann Lucanias, ang ating Digital Marketing Officer ng online market ni Bishop Gainsa or OM Gainsa.
Ma'am Ann, ano ba ang mahanap namin dito sa OMG booth? Hi everyone, good evening. So this is the online market ni Bishop Gainza booth. So we are featuring local food and non-food products from Camarines Sur, Albay, Sorsogon, and Camarines Norte. Yan. So as you can see, may mga non-food dito. These are from Rebmon's. Rebmon's soaps. Yan. So may mga scented and unscented siya. So sa mga unscented, 60 pesos lang. While, yes, 60 And pesos napakabango, ma'am, ha? Yes. Wow. May sample. Yan, so this one naman, travel kit. So, meron siyang shampoo bar. Kasi yan yung uso ngayon So, na pwede shampoo. pala siya, ma'am, pag nagta-travel ka. Pwede. Oh. Pwede din pang giveaways. Kung gusto nyo, 250 pesos. Pero super tagal niya na talaga Oo. ng gamitin. Secured. Secure. Oo. Tapos, pag nasistress kayo sa boss nyo, or sa wife nyo, or sa husband nyo, we have available aromatherapy. So, we have lavender, sweet, orange, and cacao flavor. Pero, lahat yan may coconut oils kasi. Coconut oil. Yes. Yes. Ang galing, ma'am, no? Kasi meron tayong soap na meron siyang coconut oil pala. Yes. And 60 pesos lang. 60 pesos lang, pero this one, scented, 180 pesos. Ang scented natin, 180. Oo, 180, while the unscented is 60 pesos. Anong mga scents, ma'am? May siya, turmeric, tapos may pink splash. Oh. Parang siya. Pampa-fresh. Yan. Pampa-fresh. Wow. Yan. Kaya pala, ma'am, fresh ka. Grabe siya. Next. Tapos, we also have, these are from Sorsogon pa. So, this is Costco Jam with Latik. This is 180 pesos lang. Pero super, laki na, di ba? 180 pesos, 500 grams. This one naman, this is Coco Vinegar from Sorsogon din. From Espena Eco Farm Enterprise. Hi kay Ma'am Charlene sa DTI Yan, sige, ma'am, Sorsogon. shout out Hi, mo. ma'am. Yan. So, this one naman, this is from FSJ Pasalubong. So, all of this have coconut, coconut Yung, gata. yeah, gata. Yan. Yan. So, Coconut yan, gata. yan. Coconut na gata. Paano ba yan? So, pero, one of their products po na bestseller is yung may tinapa. So, santol na may tinapa. Kung curious ka, bili ka dito. Wow, santol na may tinapa. Yes. Tapos lang to, sir, 180 pesos. Yung mga may tinapa, 180 pesos. While yung Parang mga... dalawang ulam na, ma'am, no? Oo, yan. Yan pa yung maganda dyan. Tapos while this one naman, yung original, 162 lang. Yan. Ano pa? Okay, lipat daw tayo dito, sir. Yan. Ngayon, meron pa tayo, daming products si OMG. Yan po. So this one naman, from iCash, this is 100 pesos lang, 230 grams. Naubos na kasi yung namin, 500 grams. Talagang half day pa Today? lang naubos na. Yes, Wow. today. So thank you so much. Then this one naman, this is from Natok, from Iriga. So 160 pesos each. Pero kung gusto niyo yung pang giveaways na, this is 350 pesos. Wow, kasi meron na siyang packaging, ma'am, no? Oo. Very, ang pleasing to the eyes ang Oo. kanyang packaging. Tapos- Pwedeng giveaway sa Christmas. Yes. Parang Oo. social na, di ba? Oo. Yan. Tapos, this one naman, this is from Albay. Paubos na siya. From Simbag. Coco Jam with kalamay. Yan. So, this is also one of our best sellers. This is 400 grams. Ano lang to? 144 pesos lang. Tapos, this one naman, Manoy Andis Dinailan, 156 pesos lang. Yan. Tapos this one naman, this is from Sare, coconut jam, 500 grams, 220. Super fresh pa nito, as in. Tapos, this one naman, Manoy Andis ulit, yung kinunot il, kasi may gata to. Yan. Tapos, our last product pa is Santol Gisado from Don Ramon. This is 175 pesos. Yan. Ma'am, yung mga products natin are actually enrolled sa OM Gainsa. Yan. Yes. What if, ma'am, tapos na yung trade fair, hindi ako nakahabol hanggang December 4? Saan ako pwedeng mag-order ng mga products natin? Yan. So we also have our website, www.omgainza.com, or you can download our mobile app, OM Gainza, available in
Google Store and App Store. Yes. So, yung OM Gainsa po is actually an application siya sa phone na pwede nyo i-install anytime na mag-crave kayo ng Bicolano dishes or kaya mga non-food na items na gusto yung pangregalo. Yeah. May mga bisita kayo, di ba? So, download OM Gainza or visit omgainza.com. We also have available yung Christmas basket gifts. Wow. Yan. So, kayo yung magpipili kung example gusto nyo worth 1,000, 2,000. Yan. So, we also have... Marami ng laman yung item na yon. Yes. Tapos, like, share, and follow our Facebook page, OM Gainza. Yes. Ma'am, ang mga interested na gustong makasama sa OMG, anong kailangan nilang gawin? Yan. So, pwede nyo naman i-message ng OM Gainza Facebook page. Yan. So, mag-send lang kayo ng message and instant reply kami. Wow. Yan. Thank you very much, Ma'am Thank you, Ann. sir. Any additional po? Shout out. Shout out sa boss ko. Hi, Father Mark. Yes. And PDJ. Hello, Father Mark. Good evening po. Thank you, very- DTI. Thank you very much, Miss Ann of OMG. Yan, para sa ating pag-feature naman ng mga products in Camsur and also from other parts of Bicol. Ako gustong-gusto ko yung sabon, di ba? Na merong coconut oil. Okay, now we will be proceeding sa Federation of Baaw Women Multipurpose Cooperative. Ma'am, pakilala ka. Anong product meron tayo? Hello everyone, good evening. Welcome to the Federation of Baaw Women Cooperative. As you can, I want you to know that the members of our co-op is mga nanay. So we are them a lot. Mga nanay. And we have the product. We only have the Cocosap sugar, which is very healthy sugar. This is good for all ages. Wow. And Gusto ko yung this all is- ages, ma'am. Yeah, and this is very beneficial. Ilang grams na yan, ma'am? Ilang Yes. grams? This is 150 grams. This cost 125. 125 pesos only. 1 kilo is 500 pesos. Wow, okay. And this is very beneficial to all because health benefits are 100% free from carbs, low glycemic index, high amino acids, rich in minerals and vitamins B, sweet for diabetes and prevention, can lower density potential or can lower a bad cholesterol, can remove fat from, relieve from the symptoms of neuropathy. So, I am encouraging everybody to buy this product because this is very beneficial to us. Yes. This is good for all ages. Yeah. And pampaganda, pampagwapo. Wow, gusto ko yan, Thank you ma'am. very much. Pampaganda at This is- pampagwapo. This is all for now. And Healthy ka pa. Yes. sa Sige, ma'am. this Agri-planter. agri-planters and food processor from Tigaon, Camarines Sur because they left the place earlier kasi malayo ang place nila, from Tigaon sir. pa. So, Anong meron sila, here are ma'am? their products. The tablia, the chili sauce, Yan, may chili the sauce. wild honey, the natural vinegar, Yes. and natural lemon. These are their products from Tigaon, Camarines Yes. Sur. Meron silang coco vinegar, ano po. Yeah, so coco halo-halong vinegar. items meron sila Meron sa pa ating Chili powder. As you can see, napakamahal ng sili ngayon. So, practically, pwede na kayong bumili ng ganto. Di ba po? Yan, ang very Yun. supportive naman ni Yung ang ma'am. mga products nila at meron pa silang dried kamyas. This is again from Tigaon, Camarines Sur. Yes. Because we are sharing each other our booth. Yes, okay. So, inano ko na sila, prinomote ko na, sir. Yes, tama yan, ma'am. Brand ambassador ka ngayong gabi. Thank you very much. Okay, thank you very much, ma'am, ha? So, Yes. supportahan natin. Ay, by the way, sir, Sige I po. am Miss Palencia, the General Manager of the Federation of Baaw Women Cooperative. Yes, Thank opo. you very much. Thank you po. Uuwi ka pa po ng Baaw. Yes po, Okay after po. this. Oo, sige ma'am. Thank you Thank you very much po.
And after nga po natin manggaling ng Baaw, nanggaling na rin po tayo ng iba't ibang lugar, bago po natin malaman kung anong services ang pwede nating i-avail dito sa PCA, proceed muna tayo doon sa isa muna nating exhibitor dito sa Trade Fair. Okay, di ba? Ang layo ng nilalakad ko. Pupunta naman tayo sa Karamoan. Okay, we have RIC Karamoan. Ma'am, nagkita na naman tayo. Ma'am, anong meron si RIC Karamoan and anong mga mahahanap? Magkano, ganyan? Good afternoon, sir. Bali po sa RIC Karamoan, nag-introduce po kami ng gourmet tinapa. And then po yung coco sauce, halin po sa coconut water. And then po, coco vinegar, halin po sa coconut water din. So, bali po sa lugar grabe pong niyog. Okay lang dito? Apo. Instead po na iapon to sa bauning niyog, in-introduce ko po sa mga barangay na binipisyuhan po itong mga sabaw po ng niyog. Sa pagi po, kang pagturo ko sa inda, pag-ipo po ng Coconut soy sauce. Opo. Hali po sa sabaw ng niyog or coco water. And then pag-ipo po ng suka. Coco vinegar. At the same time po, may seaweed sa chara po kami. Wherein dati po ginagamit ko is Del Monte. Ngunyan po, pigmix ko na po ang Del Monte at ang samuyang coco vinegar. Oo. Na makukuha lang po sa Samuyang Municipality ang samong magkabos na gamit. Yes. No need po kami magduman sa ibang lugar para maghanap ng mga Raw material. raw materials. Opo. Ma'am, yung coco soy sauce nyo, interesting kasi siya, no? Kasi ngayon lang ako nakarinig ng coconut soy sauce. So, magkano naman po siya? Para alam ng mga... Bali, 25 po. Kasi introducing pa lang po ito. Oo. Since nag-start po kami, baguhan po kami. First time po namin mag-join sa bazaar like this. Oo. So, 3 days lang po yung sa amin. Oo, para preparation. Oo. Wow. And then, akala namin di po kami makaharating. So, ito po yung po sauce. Bali po request po ng PCA. Na yun ang yan namin dito. Kasi po, coconut product. Yes, Pero oo. aside from this, sir, may mga iba pa kaming product. Fish Kaya lang, products. Puro kaming Wala. available. Oo. So, baka makahabol yung ibang product namin by tomorrow or yung label namin naiwanan pa din. Actually, may label na po kami. Kailan nagkamali May oras pa tayo, ma'am. Hanggang Sunday pa tayo. Oo, ang goal natin maubos lahat ng product na So, dala. ito po is healthy po siya. Wala po siyang preservatives. Wow. So, yung kulay niya is natural. Okay, all natural, All kumbaga natural po. po. Okay, ma'am, pangalan mo, tapos baka may gusto kang i-shoutout or i-promote. Ako pala si Arlene Altes Robia and hello Karamoan! Ito na po ang RIC Karamoan. I-represent ko po ang women's sector ng Karamoan. And salamat na maray po sa dakulang tabang na samuya ka LGU Karamoan sa panginut po ni Mayor Marilyn ko. At then po sa invitation ng PCA at ng DTI. Thank you very much po. And kung gusto po nindo mag-avail sa mong product, may Facebook account po kami. Wow, sige po. Ako po, Arlene Robia sa Facebook. And then po may RIC Karamoan po kaming Facebook account. Yes, just Thank search you very much. RIC Karamoan Facebook account. Okay, thank you very much, mama. Okay, and now, we're down to our last exhibitor bago tayo pumunta sa mga services, government services. We have Binanwaanan Farmers Producers Association. Mali. Halo-halo na. Binanwaanan Farmers Community Development Association and MCF. Ma'am, pakilala ka sa camera and then anong products ang mahahanap natin dito? Hello, good evening po sa inyong lahat. Ako po si Vilma Benitez. Isa po ako sa member ng Binanwaanan Farmers Community Development Association. Ito po, actually po may sarili din akong product as member po nila. Apo, Meron din po ako. ito yung dito sa aking gilid. product, sir. Sige. Opo. So, yung aking product is cassava pudding po. So, may iba-iba siyang mga loaf na ginagawa namin, pero ang natira na lang dito is ito na lang slice na maliit. Oo. So, very affordable po siya kasi 15 pesos lang. And ito pong toppings na to is coco jam. Coco jam? Yes, sir.
Opo. So, kasaba pudding with Kasaba coco jam. with coco jam. Yes, sir. Wow, interesting. And another product namin po is itong egg cookies. Egg cookies. Ang ano naman po niya is coconut oil. Ang Coconut oil. ginagamit. Yes, Okay. sir. So, iyan po. Bali, yan pa lang ang aking products and ito pong crinkles. Kaya lang sinali na lang namin. Halos sold out na, ma'am, no? Sir. Sold out na. Paubos na yun yung Paubos na crinkles. po. Opo, Oo. paubos na rin po lahat siya. And ito pong product Ni ng- BFCDA. ni- Ma'am, itong mga item na ito ay kay... sa Salceda's Furniture doon po sa kasamahan ko, sir. Bali, ito po yung kanilang pinopromote naman na may coconut na ano. Opo. ah, Mamaya, papakita natin, Mamaya. ma'am, kasi napapagod na yung mga cameraman natin. hindi masyado akong familiar, sir, kasi Oo. ako lang ang nakabantay dito. Opo. And ito po ang product. Pakita lang natin, ma'am, no? May 350. Ano ba ito, ma'am? Anong tawag dyan? Ay, wala akong idea, sir. Oo, kasi basta doon sa mga kasamahan wooden ko, sir. accent. Ano po? Ito, meron tayo 1,500. Pwedeng lagyan ng kutsilyo. Tama, Opo, ano, lalagyan ma'am? ng kutsilyo. Oo, okay. And ito yung kay Sir Edison na mga Opo. product. Ipakita naman natin po. Okay. Pupunta na tayo. Sure na. Punta tayo dito. Ang mga item naman na ito ay Coco vinegar with chili, sir. coco vinegar with chili. How much yan, ma'am? 55 pesos only. Wow, 55 pesos. And ang chili niya is durog siya, sir. Durog. Durog na Opo, sili. Sili. Ah. Oo. Dalawang klase siya. Ang isa May is buo. Opo. Ah. So, vinegar. So kung durog coco ang puso vinegar. mo, joke lang, yan ang bilhin mo. Parehas Ah. po siya, 55 pesos. Very affordable price naman Yes. siya. Dito naman sa unahan, And ito po is Coco Jam. Coco Jam. Opo. 100 pesos. So, ito pong isa is Coco Jam din, pero may peanut siya. May peanut. Opo. May peanut. Coco Jam with peanut. Pili nuts. Pili na. Opo. Yan. So, Magkano naman yan, ma'am? 120 lang po, 120 pesos. Opo. And then meron pa tayo dito mga woodcraft. Ayan may coco shell silang ginamit. May coconut tree na mahanap. Magkano, ma'am, itong ganitong item? 450 po ito, sir. Yes. Napakaganda niyo, ma'am, ilagay sa bahay, no? Parang ang refreshing sa mata. Ano Yes, po? sir. So Maganda thank you very much, ma'am. Ma'am, may gusto kang i-shout out or baka may Facebook page kayo, pwede niyo na pong gawin? Sa ano po namin, page namin, yung Lando's Bake Shop. Yes. Kung gusto nyo po na affordable lang yung mga price, pero ang specialty na ginagawa talaga namin is yung kasaba pudding, sir. Man iba-iba siya, kailang naubos na, wala na akong Opo. may pakita. Ma'am, balita ko may pandikoko din daw kayo. Gumagawa pa yata, sir. Yes. So, May baka pandikoko. pwede natin matikman yan sa mga susunod Opo, na si araw. Sir Edison, siya po Oo. yung gumagawa yata. Okay po. So, thank you very much, ma'am, ha. Maraming Thank you po. salamat. Ito po ay all from Pili, Camarines Sur. Pili. Yan. Yes. Sabi po dito ni Ma'am Maribel Jokno, wow, thank you po. Model ang bells, dilis, plates namin. Salamat po. God bless. So, thank you very much, ma'am, ha. Thank you po. Now, we Thank will you. now, saan ba ang camera? Now, we will proceed sa atin namang Philippine Coconut Authority, Camarines Sur 1 and 2. So, may mga i-interviewin tayo para naman mag-inquire kung ano yung mga services na pwede nilang i-inquire. Especially, kunyari ako, farmer ako, tapos meron akong maraming coconut, ano yung pwedeng gawin or anong assistance kaya ang pwede kong ma-avail sa PCA? O yan, sige, takbo kayo lahat. Oh. Ayaw nila makita sa camera. Ma'am, pakilala ka, then ano po ang pwede natin ma-avail dito kung kunyari ako isang farmer? Okay, magandang hapon po ulit sa buong Camarines Sur at sa lahat po ng nanonood. In behalf of our Regional Manager, Mr. Mateo Zipagan, and our Division Chief at the PCA Camsor 1, at Mr. John I. Villarreal, and Division Chief 1 of Camarines Sur 2, Ma'am Mercy R. Salazar. So kami po ay meron ding booth dito, pero hindi po kami bumibenta. Yes. Wala po kaming ibibenta, pero
meron po kaming ibibigay na serbisyo sa mga stakeholders and especially our coconut farmers. So meron po dito tayong mga designs that are made up of coconut byproducts. So ito ma'am, ito sir, meron tayong mga hunks and yung pearland lobe na supposedly ay itatapon na, pero gusto nating ipakita na meron pa siyang value. Gamit. And meron din po tayo dito mga brochures. Ito mga brochures na to, these are guides to our coconut farmers. Halimbawa po, itong coconut flour. Paano ba tayo gumawa ng coconut flour? Kung kunyari ma'am, interested ako in creating coconut flour, Opo. pwede akong mag-visit dito. Yes po, pwede po, and we can guide. And meron din po tayo yung coconut coir-based organic fertilizer. Paano natin sila gagawing fertilizer? Actually, meron na tayong sample, sir, yung sa Odicon. Opo. Yun ay result nito. Then, yung paano ba tayo magkakaroon ng quality copra production para po ma-enhance natin yung quality ng ating copra and other coconut-based food products. Meron din tayong VCO processing. So, kung yung ano yung nakikita po nating mga products dyan na tinitinda nila, galing po dito sa manual. Coconut milk, paano yung tamang pag-abono ng niyog, at paano po yung paggawa ng coconut sap syrup and yung cocoa sugar. Yes. So, aside from these technologies that we are giving to our coconut farmers, isa pong mahalagang activity ngayon ng Philippine Coconut Authority para completely mai-implement natin yung CFIDP with 15 collaborative agencies is yung registration po ng coconut farmers sa National Coconut Farmers Registry System. Para maging registered sila, Yes ma'am. po. Anong tawag doon, ma'am? Accredited ba? This registration po as coconut farmer. Yeah. Pag si coconut farmer ay registered, pwede po siyang maka-avail ng mga PCA programs and projects. Wow. Katulad po nitong sa CFIDP, pwede silang maka-avail basta po sila ay registered. Yes po. May babayaran ba, ma'am, pag mag-register? No. Yan. Free of registration po ito. Yung mga coconut farmers natin dyan, pwede po kayong mag-drop by dito sa Robinsons. Kung wala po kayong panahon para pumunta doon sa mga ini-schedule namin na caravans and yung mass registration, pwede pong sumaglit. Magdadala lang po sila ng valid ID, proof of ownership, and 2x2 picture. Tapos yung form, At pipila pa itong rin. form po, dito na po sa amin, kami na po ang magpo-provide. Tapos ang processing niyan, ma'am, gaano katagal? Ito po ay ibibigay natin sa data encoder para po mai-encode siya sa system. Ang importante po dun sa binigay sa ating idea ni ma'am is kailangan natin mag-register bilang coconut farmer. Yes po. Para naman po mas ma-assist pa tayo ng government, di ba? Opo. Kasi napakaraming programa po ni PCA na pwede nating ma-avail. And gusto ko rin pong i-add na yung NCFRS enrollment form ay hindi lang po sa mga may-ari ng nyugan. Ito po ay para sa mga tenant, farm workers, or laborers. Pwede po silang magrehistro. Okay, so kahit sino pala, ma'am. Kahit as long sino as, po, basta ang trabaho po nila ay sa pagninyogan. Yes. Pwede po silang ma-accommodate. And kung meron po silang mga queries, nandito po ang Camsor 1 booth and Camsor 2, pwede po kaming mag-assist anytime. And for the reason why, bakit tayo may Camsor 1 and 2, yung Camsor 1 po, we are covering from District 1, 2, and 3. And yung Camsor 2 naman ay for And District 4 and 5. Para Yes. hindi po sila magkaroon ng kalituhan. Yeah. So, tandaan po, ang PCA Camsor 1 ay District 1, 2, and 3. And ang 2 naman po ay 4 and 5. Yes, so, ikaw sir. na ba magre-represent ng dalawang PCA? Ay, hindi ko po alam sa aking mga kasama. Nagta-thumbs Yeah. up na po sila. Okay na daw. Okay. Baka may gusto kayo, sir, i-add. Baka may idagdag. Okay na daw. Yan. So, may Facebook tayo, ma'am, no? Ay, yes po, sir. PCA Camsor 1 lang po. Please search for PCA Camsor 1 and CS2 Iriga para po Yan. doon sa Camsor. PCA CS2 Iriga naman sa kabila. Opo. Yan. So, thank you very much, ma'am, for supporting also our farmers. Thank you po. And Yeah. thank you very much, DTI Camarines Yes. Sana for more this partnership pa tayo for next year, ma'am, no? Hopefully. Yes. And looking forward. Marami pa tayong activities actually bago Ang dami, matapos sir. ang taon. May benchmarking activity pa tayo. Oo. So, thank you very much po. Thank you, Yan. and you're welcome po.
kung kayo po ay coconut farmer, bumisita na po dito sa Robinsons Naga para po mag-inquire dito sa booth ng PCA Kamsur 1 and 2. So maraming salamat ma'am ha. And syempre, di po magpapahuli ang DTI Camarines Sur dahil dito po sa ating trade fair, Feria de Camarines featuring La Vida Coco, ay meron din po tayong negosyo center booth na pwede nyong ma-avail yung ating mga services sa DTI Camarines Sur. So pupuntahan po natin para malaman at ma-interview yung isa nating business counselor about sa mga services ni DTI. But before that, syempre gusto ko pong magpasalamat sa lahat ng nakatutok pa rin ngayong gabi, sa lahat mga napag-shoutout, sa lahat ng mga MSMEs na nakatutok ngayong gabi. Ang atin pong Feria de Camarines featuring La Vida Coco ay until December 4. Alas 10 po yan ng gabi dahil ang Robinsons Naga, extended na po ang oras simula ngayong araw. So, punta lang po kayo dito. Suportahan natin yung mga food and non-food products ng ating mga coconut farmers. So, ang dami natin nakita from soap, di ba, na gumagamit ng coconut oil. Meron tayong coconut soy sauce. Diba? So napakarami nating nakitang produkto from mga bottled products. Yan. And now, we will be proceeding sa negosyo center booth at may makakausap tayong business counselor naman para malaman ano nga ba ang pwede nilang ma-avail na service dito sa booth ng negosyo center. So, hello Mr. Kiko. Hello, good evening. Yes. Kumusta ang paglilibot? Nakakapagod, pero worth it. Yan. So, Mr. Kiko, ano ba ang negosyo center at ano mga sang negosyo center natin pwedeng mahanap sa Camarines Sur? Thank you for visiting us. Thank you po sa mga nanonood sa atin sa ating Facebook Live. So, we have booth, negosyo center booth here sa Feria de Camarines. So, dinala namin yung negosyo center services dito sa Robinsons Place so we can accept business name registration sa Robinsons Place. Pwede din kami mag-conduct ng advisory or kung mga inquiries about businesses. So pwede kami mag-accept dito mismo sa Robinsons Place. Yes. By the way, we have negosyo centers from District 1 to District 5. So ito yung mga available nating negosyo centers. So for December 1 to 4, nandito kami sa Robinsons Place. Yes, meron tayo from District 1. We have Del Gallego, Ragay, Sipocot, District 2. Yeah, we have Libmanan, Minalabak, Pasakaw, and San Fernando. And District 3, we have Bombon, Calabanga, we have Camarines Sur Provincial Office, Magarao, Naga City, and Pili. Yeah, we also have negosyo centers sa District 4. So we have in Caramoan, Goa, Lagunoy, Presentacion, Tigaon, Tinambak, and Siruma. And of course, District 5, we have Baaw, Balatan, Buhi, Bula, Iriga City, and Nabua. Ayan. So, imbitahan mo na sila na mag-avail ng negosyo center services. Yes. So, yung mga mag-avail po ng negosyo center services, we have booth here at Robinsons Place sa Feria de Camarines from December 1 to December 4. So, bisita lang po kayo. Katabi kami ng Secretariat booth. So, ayan po. We are very willing to accept inquiries and mga bisita sa aming negosyo center booth. Yes. Salamat po. And syempre po, since nasa Robinsons tayo, hanggang alas 10 po ay pwede namin kayong ma-entertain. Diba? Habang nagsha-shopping, kung kayo ay may small business, yan, pwede na rin mag-inquire sa DTI at Negosyo Center. Yes, that's May correct. additional ka pa po ba na shoutout or ano? Shoutout sa mga bossing ko. Okay. Good evening. Sa mga bossing mo. Okay, shoutout sa kanila. Okay, thank you very much, Mr. Kiko. Siya po ang ating business counselor sa Magarao M. Bombon. Yan, okay. And actually, end na po ito ng ating virtual live tour. So maraming salamat po sa lahat ng tumutok kahit na kayo ay umalis or bumalik man sa ating live tour. Maraming salamat.
pwede nyo pong mabalikan ang ating virtual live tour at pwedeng i-reshare, pwedeng itag pa rin ng friends at mag-comment ng mga suggestion or any inquiry ninyo regarding sa ating Feria de Camarines. Once again, ang Feria de Camarines featuring La Vida Coco po ay available simula ngayong araw hanggang December 4, 2022. Kaya kung kayo ay naghahabol ng mga Christmas giveaway, gift items na gustong mahanap, pwede nyo po yan mahanap dito dahil meron tayong food and non-food products na merong twist or kahalo ang coconut doon, di ba? Interesting. Napakaraming pwedeng i-avail at bilhin dito sa Robinsons Naga. We would like to thank Camarines Chamber of Commerce and Industry, headed by President Maria Emma Lurin, and of course Robinsons Mall Manager, Ma'am Cristina De Kiwag, and of course our partner, Philippine Coconut Authority from CS1 and 2, Mr. John Villarreal, and of course Ma'am Mercy Salazar, ang ating mga Division Chief. And of course, ang ating PCA Region 5 Regional Manager, Mr. Mateo Zipagan. So sa lahat po ng ating exhibitors, maraming salamat. And of course, we would like to thank IMJ Interactive for this live. Napaka-smooth ng ating live ngayong gabi. Don't forget to like also their page kung kayo po ay naghahanap ng mga live streaming partner. Yan, nandyan po ang IMJ to assist you. And kami naman po sa DTI, we are always welcome sa inyong mga inquiry, just like DTI Camarines Facebook page and our social media accounts sa TikTok at Instagram, dti.cs. Yan, dti.cs. Yan po ang ating DTI Camarines Facebook accounts, or rather accounts. So once again, wala na po akong ipapahabol. Maraming salamat. I've been your host for tonight for 2 hours, I think. Ayan, ng ating virtual live tour. I am G-Man Celeres and kita-kits po tayo dito sa Robinsons dahil bukas marami pa kayong dapat abangan. Meron tayong 2 training ng PCA and of course may cooking demo tayo. May acoustic night na talaga namang magnyug-nyugan tayo dito sa Robinsons. Okay, kita-kits! And of course, don't forget to shop and buy local. Thank you very much, everyone.